ang top secret mo? Well, nagkaroon ako ng one night stand experience. Well, I met this girl through a dating app. So, tinay ko lang siya out of, siguro namimiss ko lang yung may kalabingan, ganun. Kasi galing ako sa isang long-term relationship before. Well, sinabi ko nun, I'm not looking for girlfriend. Siguro out of spontaneity. Hindi na siya nasundan kasi it's not really my thing. Parang, alam mo yun, I just did it for the, experience. Pero iba pa rin talaga pag mahal mo yung tao. Pero kumain lang kami initially. Pero one thing led to another. Yun. Ano? Hindi ko alam yung ganong klaseng English. One. Kumain lang kayo tapos kinain mo yung pagkain na nandun na sinerve. Oo, parang ganun. Nagkamabutihan, nagkausap about life in general. Sabi niya sanay na din daw siya sa ganun. We had conversations naman after. Gumagamit ka pa rin ng dating app? Hindi na. Walang genuine connections, which is siguro yun yung mas nagmamatter na sa akin, sa edad kong time na para magseryoso. Ikaw ba, kabisyo, ay naka-experience ng gumamit ng dating app? Anong intention mo nung gumamit ka ng dating app? Yung intention mo ba ay humanap ng iyong the one? O humanap lang ng for fun? Mahirap din talaga yung naging sitwasyon ng ating top secret sharer kagabi. Damang-dama niya yung pagkamis, yung pakiramdam na merong someone, yung pakiramdam na alam mong minamahal ka, na alam mo rin may minamahal ka pabalik. Hahanapin mo yun kapag naghiwalay kayo ng jowa mo. At kapag dumating yung panahon ng tagtuyot. Ay! Oh! Pag dumating yung panahon ng tagtuyot, minsan makakagawa ka talaga ng mga desisyon sa buhay na hindi mo akalaing magagawa mo. Or hahanap ka talaga ng paraan para matugunan yung kulang o pagkalumbay na nararamdaman mo. And that led our top secret sharer to download a dating app. Ako, first time. Aaminin ko na po sa programang ito. Ala, si DJ Rocky umamin. Hindi, for experience lang. Tsaka naku-curious lang ako. Ito naman. Hindi, aaminin ko na talaga. For the very first time in the history of my radio career, aaminin ko na po na minsan po gumamit ako ng dating app. Why? Marami kasi nagpapadala sa akin ng secret files about dating apps. Meeting someone from a dating app. Na-curious ako. Sabi ko, sige nga, tingnan ko nga, ano ba yung tumatakbo sa utak ng isang tao kapag gumagamit siya ng dating app? Well, kanya-kanya po ng intensyon ng tao kapag nagda-download ng dating app. Katulad nga ng sabi ko kanina, yung iba nandoon para hanapin yung kanilang the one. Yung iba naman, nandoon for fun. Dapat lang ay maging malinaw ka kung ano ba talaga yung intensyon mo. At kung sakaling itigil mo na yung paggamit nito, dahil pakiramdam mo hindi ito para sa'yo, well, you do you. Respeto para sa'yo. Pero syempre, hindi natin po pwedeng sabihin na ang dating app ay wala talagang nagagawang mabuti sa mga naghahanap ng kanilang love life. Sa katunayan, meron po akong kaibigan. Hindi ko na lang po papangalanan. Meron po akong kaibigan na nag-download ng dating app at doon niya po natagpuan ang kanyang mister. Meron na po silang 2 anak ngayon. So I guess depende pa rin ito sa tao eh.
Hindi po siya nakadepende sa app. It's just a platform. But what matters is your intention. Kung ano yung nasa loob mo. Kaya kabisyo, ilabas mo na yan. Ay! Ano yan? Anyway, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama, kabisyo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Tera, ang tagapagprotekta ng inyong pinakatatagong sikreto. At eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Pinakasalan ko ang boyfriend ko. Kahit may iba akong minamahal ng palihim. Part 2. Ewan ko kung naalala mo yung secret file na ibinahagi ko last November 20. Yung sender na si Raya. Si Raya na nagpakasal sa kanyang boyfriend kahit meron siyang crush at yun yung lihim niyang minamahal. Bakit nga ba may mga pagkakataon sa buhay natin na maguguluhan tayo, biglang mafufall sa iba kahit meron ng pinili? Alam mo yun? Dalawa ba talaga ang puso ng tao? Pwede ba talagang magmahal ng dalawa ang tao? Baka kailangan mo ng self-check kasi hindi ka na tao. Charot! May darot! Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Ng tatay ko, pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy na... That portion... Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!